Mukhang liwayway. Happy Halloween! Atsuba, atsuba! Atsuba, atsuba! Gusto ko ng isda! So may huli na! May huli na! May huli na! Gusto ko ng isda! Bang! Matagal tayong hindi nagpaglaon. Ang ating may huli na, may pagkain na. Dalawa. May pagkain na. Bang! Tatlo. Dalawa pa lang. Happy Halloween! Trick or treat! Mali! Baka lumaki ka pa! Oh no! Lumaki ka naman! May pang-ulam na. Naagahan. Meron pang isa. May pang-ulam na. Sarong araw. May... Oh no! Wala na guys. Manghuli tayo ng malalaking isda. Bang! Labit ang bataw. Hey! Ay! Trick or tricks? Ibalong. Happy Halloween! Happy Halloween! Sumanghuli tayo ng barakuda! Barakuda! Nasaan ka na, barakuda? Wala kaming pangulam ngayon. Kaya tapos pa lang ng bagyong si Christine. Mabuti si Leon. Lumabas na ng Pilipinas. Happy Halloween! Happy Halloween! What? Kinagat ka agad? Maliit.
Maliit, maliit. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday sa'yo. Happy, happy birthday. Happy, happy birthday sa'yo. Sir Vice, happy birthday. Boom! Sarang pitis na. Yeah! Oh my God! Wow! Taga. Taga guys. Ay. Taga. Tuko ang sira. Ya. Kagat na. Kagat na. Tamainiton. Tumatagos ng init sa aking kulit. Subat. Patanglay sa kilikili. Trick or treats. Yeah. Wala talaga guys, so uwi na tayo kasi masyadong mainit, tumatagos na sa aking kulit. So ang hirap naman ng aking content, trick or treat. Yeah! Uwi na tayo guys. So marami naman tayong kain, baka mamaya mahuli na yon. Uwi na tayo. Trick or treat. Ang hirap ng aking content. Trick or treat. Nakalimutan ko pa yung aking damit. Mainit. I believe I can fly. Daming turingan guys, oh. Kita nyo guys, naglalayog-layo. Banata na. Daming isda, oh. Yan, turingan. Ano? Dok! Rambuana, Dok! Oh, yan na, oh. Oh, wala ugaray. A few moments later.
over.